ginhawang araw. May GSIS Touch ka na ba? Madali lang i-download at mag-register dito. Sundin lamang ang acronym na GSIS. Step 1. Get your GSIS Touch app by downloading. Ito ay available sa Google Play Store para sa Android users at sa App Store para sa Apple users. I-type lang sa app search ang GSIS Touch. Pindutin ang download, then install. Step 2. Sign up. Para sa first-time users, ilagay ang BT number o business partner number at date of birth. Pindutin ang checkbox para ma-accept ang data privacy agreement at terms and conditions. If hindi mo pa alam ang BT number, click the blue question mark tapos diretso verification ka na. Step 3. Input the one-time PIN or OTP set to your phone. Kapag verified na ang OTP mo, mag-ingat, huwag i-share ang OTP sa ibang tao. Kapag verified na ang OTP mo, Step 4. Select an ideal username and password. Dapat yung madali ninyong matatandaan. Pero mas mainam na isulat niyo ito o ilagay sa inyong notes o memo app sa phone. Once na validate na ang username at password mo, your registration is officially complete. But wait, huwag ka muna aalis kapatid. Try mo muna mag-login gamit ang bago mong credentials sa GSIS Touch. Isara ang app, tapos buksan ulit para matest mo na rin. May option ka to use biometrics o facial recognition para mas mabilis ka makapag-login. Siguraduhin lamang na pumunta sa phone settings at bigyan ng access sa camera ng phone mo ang GSIS Touch. And that is all you need to register sa GSIS Touch app.